Ang dami oh. Pambihira na yan. Ilang piraso daw ito. Linisan natin mga kasinag. Ito. Malinis man. Yun. Yan yung ating nakuha. Mga kasinag, good morning. Ngayong araw pala mga kasinag, kukuha po kami ng tuhoy. Kung tawagin sa Tagalog ay tapalang. Kasama ko si Emilvin at si Tuntun na yun sa unahan. Yan. Kaming tatlo mga kasinag, kukuha kami ng pang-ulam. Dito kami maghahanap po. Diyan sa putikan na yan. Yan, sa mga ganyan kasi na ninirahan ang mga tapalang, yung matuhoy. Kung tawagin dito. Yan, pataas siguro kami mga kasinag. Papunta kami dun sa taas. Yan, gubat dito mga kasinag. Kagubatan. Isa yung karabaw. Siya yung dito. Ito yung Eduardo yung karabaw. Susaro. Maibahang lugar ko din yung pinituan. Yes. Dala ba? Dala mo. Dala mo. Ayaw nang hitapa. Ayan. Pahiwas mo. Grabe ka sahig. Kalimutan mo. Nakama na ko dito. Hey! Ay, may kalura. Hey! Madaradas tuntun sa nagis. Tuntun malarga na sa nagis. Tuntun ko mo ito. Iyo. Ikaw. Okay. Dito na tayo mga kasinag sa spot. Hello guys. Shout out kay Andre. Tapos kay Jayen. Dito na kami. Yan, dito tayo mga kasinag. Ito mga kasinag oh. Yan oh. Yan oh. Yun. Kaisan tayo. Ganito yung mga kasinag. Sabi ko sa inyo. Malalaki ito, malalaki. Ganito yung mga kasinag yung hahanapin natin. Tuhoy. Yan oh. Kaisan tayo. Oh, yan pa. Yan oh. Ito pa. Dalawa. Yung iba mga kasinag, nakalabas lang po. Kung mapansin nyo ito. Nakita nyo mga kasinag? Yan oh. Nakalabas yung ano niya. Yung parang ganyan oh. Yung gilid. Ito siya mga kasinag oh. Ganito. Wala, di pa tayo ng area. Mahina dito mga kasinag.
Yun. Hmm. Ito nakalabas na oh. Ba, patay na to. Nakalug ah. Ba, patay na to. Ano kaya? Malaman natin yan mamaya. Diba? Ayun, yun. May nakita ako mga kasinag nasa butas. Ayun, ayun sa loob. Ay madilim. Dukutin natin. Ayan o. Oh. Ayan o. Nakuha natin. Oh, di ba? Nasaan pa? Parang dalawa yan eh. Parang nakakapak. Dalawa. Isa lang. Dugi. Iisa ang laman. Ayan si kuya ta si ano, tugtun. Tungtong pag ang laban ko. Yung iba mga kasinag nakalabas siya, yung ano niya. Pero yung iba nakalubog talaga. Pero bihira yung nakalabas. At kung hindi ka sanay, hindi mo rin makikita kagaya nito oh. Ayan oh, nakalabas yung mga kasinag oh. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Talagang dapat matalas ang iyong mata. Ayan. Yun. Ayan oh. Mabuti pa hinasa ko muna ang mata ko. Kwarto walas ano. Oh, ito, nakalabas na oh. Ayan oh. Now, tingnan natin kung buhay. Buhay kaya yan? Ay buhay yan. Malaman niya mamaya pag niluto. Malalaki pati yun nandyan. Kakamayin mo lang parang takal ano. Kakamayin na lang. Diyan may ako dyan ako sa baling. Yan. Nagpasok ka dyan sa loob na yan. Ito, testingin daw natin. Doon sa may taas-taas. Mahina ang klase sa lugar na ito.
Mas malalim pala nito, ano? Lubog tayo. Malalim ang klase. Dito tayo. Ang dami nakuha ni Lako MLB dito mga kasinag. Ayun, ang laki pati. Ano? Kita niya? Dami. Ano? Ayan pa, meron pa siya dyan oh. Nasa mga ano, kahoy. Yan oh.
Sa ganyan na, singit. Hindi oh. Namot na ako. Yan. Ayos ano. Kaya dahil mga pano ng... Baka mapuno yung sako nyo. Oo. Pero ano yan. Ayun, ito to, nakakuha rin. Malay sa likod. Hindi namin. Kaya may sabi gumatamata ko naman. Mangalay sa likod. Katutungo. Hindi lang tayo makahuli ng alimango dito. Mahina yata alimango dito, ano? Siguro nakabaon sa putik. Meron man siguro nakabaon sa putik. Kalahating sako na yung nakuha nyo? Sa akin wala pang 1/4 eh. Estimate ko mga 16 piraso pa lang. Puno pa ng tubig yung sa akin. Kaya nakakalusot-tulos ang tubig. Linisan natin mga kasinag. Oh, linis na baga oh. Ano? Ayun. Tama-tama di soba, linisan ko pa. Palaki ang tubig. Aton, tayo na. Lalim ang putik. Lalim pala ang putik dito. Linisan natin mga kasinag. Ito. Malinis man. Yun. Yan yung ating nakuha. Ang dami oh. Pambihira na yan. Ilang piraso daw ito. Sulit mga kasinag. Ang dami natin pang ulam. Kawali ko nga ako dito. Ha? Kawali ko nga. Yes na. Tapos sa karamdam ng tubig, nagapangan lahat ano. Dami. Two, 4, 6, 8, 10, 12, 14. $159, kilo lang pa ng isa. 159 mga kasinag yung ating nakuha. Natuhoy. Ayan oh. 159 na piraso. Tapos sila Kuya Melvin naman, ayun oh. Doon sila naglinis sa baba. Ay, iwan ko pa yung aking pangkuha ng tuhoy.
50 pa yan. Ito. Ilang peraso na nakuha nyo? Bukitan lang. 150. Ay. 112. Mabilang ko. Una sa 1... 60 tuntun 50. Di. 162. Oh, ito 159. Konti, hindi pa rin siya lang wala na. Dalhin na natin at Ayan, pipian. Oh, asan ka rin? Ayan, ma. shoutout muna Andre. Diyan ko to. Matulog sa babang ka. Tama ka rin? Lima. Ayan. Tama na to. Hiling din natin bilang. Ang dami na. Gusto no. Pero wala ko lugabat kaya. Ang bigat nga. Tama dagdagan kung gusto. Tama na yan. Sa susunod naman. Para may balikan tayo. Yan. Matibay yung kalabaw mo kahit walang ano. Wow. Yan yung ating ano service. Ang tanong saan tayo mahinaw? Mahinawan daw dyan. Nakasinag, pauwi na kami. Ayan na yung dala namin oh. Tapos yung kila kuya yun. Let's go! Let's go! Okay. Dito na kami.